Magandang araw Pilipinas, welcome to our channel. Magandang araw po sa inyong lahat. Good day everyone. Shoutout muna sa aming Team Alliance, at maraming salamat sa mga magigiting nating OFWs. Maraming salamat din sa mga senior citizen at maraming salamat sa mga silent viewers. Ayan. Shoutout din sa mga kapwa ko coin collector at kabarya. Ayan, for sharing only itong mga inaamag ko ng barya. Ayan, i-share ko lang po sa inyo. Ayan, isa-isa natin. Ayan, 10 cent. 1932. Ayan, Republic. Deep front case. Ayan. 0.680 silver po ito, yung mga ganitong coins. Ayan, 10 cent. At mayroon din tayo Indian head, 1897, United States of America. Ayan, 1 cent. Matagal-tagal nang hindi tayo nakapag-vlog ng mga coins at isi-share ko sa inyo itong aking mga collection. Ayan, 1897, United States of America. At ito pa guys, George VI, King Emperor. Ayan, 1 cent, 1945. Ayan, kakaibang collection ito. Ayan. At ito pa guys, new 1 penny, 1971. Ayan. Next, 1971, new 2 pence. Ayan, shoutout muna sa mga kaibigan nating coin collector, Idol Saudi Boy TV, Perang Pinas, kay Cross Collection, kay Rasta Coins, Evelio Flores Jr., kay Bro Mario Victorio Coins, Idol Money Collector. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. At kay Madam Shirley Bato. Ayan, sa mga kaibigan kong coin collector. Ayan, musta kayong lahat? Ayan, Hong Kong, 1904, 1 cent. Ito yung aking mga natatagong collection. Ayan, Edward VII, King and Emperor. Ayan, Tufa. Ayan, George V. Ayan, 1 penny, 19. Ayan, mga matatagal ng coins ito. Almost 104 years na. Ayan, bronze po ito. Ito pa, 5 ori. Ayan, Konge AF, Denmark. Ayan, 1943. Ayan, sa bansang Denmark po ito. 5 ori. Ayan. At may hinahanap pula akong barya. Ayan, sa mga kaibigan natin dito sa YouTube at sa mga nanonood ng aking videos. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At naghahanap po ako ng barya para sa collection ko ngayong 2023 na 25 centavo na year 2006 at 1 peso na year 2005. At naghahanap din po ako ng 5 peso na year 2006 at 10 peso na 2007 at 2009. Ipakita ko lang sa inyo yung mga sample na inahanap ko. Ayan. Ganito pong 2006 na 25 centavo ang hinahanap ko. Ayan, sa ilalim po ito ng BSP series sa mga coin collector. Ayan, alam po nila ito. Pag ganito, nakita nila. Ayan, sa ilalim po ito ng BSP series na 25 centavo. Ayan, naghanap po ako nito ng year 2006. At sa 1 peso naman, ito yung 1 peso. Takpan natin yung year. Ang hinahanap ko pong taon ay yung 2005. Ayan. Meron kasi akong frame na 25 centavo
coin frame at 1 peso na bubuuhin ko po. Ayan. Kailangan ko po ng 1 peso na year 2005. At naghahanap din po ako ng 5 peso. Ayan. Hirap na rin kasi po hunting ng ganitong mga barya. Ayan, naghanap po ako ng 5 peso na year 2006. Ayan, sa ilalim din po ito ng BSP series. Ayan, sa mga nanonood ng aking mga video, ito yung pagkakataon nyo na baka meron kayong mga barya na nabanggit ko. Ayan, pwede nyong ibenta sa akin. Ayan, 5 peso na year 2006. At naghanap din po ako ng 10 piso na year 2007 at 2009. Ganito po yung klaseng barya. Ayan, ganito po yung 10 piso na hinahanap ko. At ang specific date po o year ay taong 2007 at 2009. Ayan po. Mag-iwan po ako ng link sa description box. Ayan, i-PM nyo po ako pag may mga barya kayo na inahanap ko. Ulitin ko po uli, yung 25 centavo, year 2006. Yung 1 peso, year 2005. At yung 5 peso, year 2006. At doon naman sa 10 piso, naghanap din po ako ng year 2007 at 2009. Ayan. PM lang po para mapag-usapan natin yung presyo nung mga bariyang hinahanap ko. Ayan. Ayan, sa mga bago kong viewers, kung trip nyo yung mga ganitong video, huwag na rin kalimutang mag-subscribe, comment, like, share, at pakipindot na rin ng notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalos.